guys, welcome back to the university, and if you're new to our channel, please click here. Click the subscribe button right here and click the bell icon so that you will be able to be updated whenever I post new videos or new lectures about physics, about mathematics, and probably about computer programming and about your subject matter in school. Alright, so as promised, I'm gonna be doing it in two versions. The first version is in the pure English version, which is the universal language, and then the second version will be in the Tagalog version. So right now, I'm gonna be doing the Tagalog version. So should I speak in Tagalog right now? Alright, so that's it. So ngayon, ang i-discuss ko nga ay about sa motion. Pero, Tagalog. Okay, kasi ang sa katunayan niyan is napakahirap maintindihan ng ating physics at ng mathematics, ng chemistry kung hindi mo na nga mahirap na nga di ba? So bakit English pa? So naisip ko is Tagalogin para naintindihan. Maaari kasing alam ng bata yung concept ng about sa bilis, speed, yung pagputakbo ng motor. Pero pag nag-test, hindi niya nagigets, hindi niya nakukuha yung mga tanong o hindi niya nasasagot. So bakit ganun? It's because you cannot connect the concept or yung kanyang experience sa iyong itinuturo. So there is a language barrier, kaya pag nag-evaluate ka or nag-assessment tayo, mahina. So dahil hindi alam. So nagkaroon lang ng konting problema. At yun ang gusto kong ayusin sa mga videos ko. Ibig sabihin, gusto kong maintindihan talaga ng bata yung full concept. So I'm gonna be doing it in Tagalog version. So motion. Alright. So dahil nga parang parang virtual school or virtual learning session or video. Alright, so meron tayong objectives para hindi tayo naliligaw. So I'm expecting that 100% ng mga nakapanood dito, okay, lahat kayo na nakapanood will get what I mean. Okay? So, hindi man 100% ng lahat ng sinabi ko. At least, siguro mga 75% ng mga sinabi ko is matutunan ninyo. At kasama nga sa mga dapat nyo matutunan is objective number 1 ay dapat ma-define ninyo o mabigyan ninyo ng mahusay na pakahulugan itong mga concept at maintindihan nyo. No? Define in your own words. Alright, so next, kapag naintindihan mo na nga yung mga concept na yan, nagagawa mo na siyang ipaliwanag sa sarili mong mga pananalita, ay mula dyan, nagpo-formulate tayo ng mga equation. Okay? Objective number 2. At yung mga equation na yan, dahil sa ulado mo na yung concept, nakapag-formulate ka na, pwede mo nang i-apply. Okay? Sa mga worded problem. Okay? Ng real world. Okay? Kasi may mga ibang nagbibigay, sobrang hirap na nga computin, out of this world pa. So, kailangan is reality. No? So, it pertains to the reality. Kasi, ang physics nga po ay ginawa or na-compile ang mga concept na yan because it explains the reality. So, bakit tayo magbibigay ng mga out of this world na worded problem? So, dapat dun lang tayo sa mga real world problems. Okay, so dahil nga real world, so may evaluate natin kung totoo pa ba yung mga pinagsasabi natin. So, yun. So, start natin ang definition ng motion. So, motion tayo in one dimension. Yun ang ating unang gagawin. At kapag may oras pa, siguro yung sa mga susunod na video, yung motion in two dimensions. Yung mga motion in one dimension, guys, yung mga straight line lang yan. Okay, kunyari, nagkakarera, straight line, yun, yung one dimension. Pero kapag mga two dimensions na, yan yung mga kumukurba, okay? Si Motodeck kumukurba. Yan, so ano yung sabi niya, Dakor bugs ng bataan daw, Dakor bugs yung so yung mga kumukurba-kurba na yon, yung mga nasa Dakor bugs na yon, two dimensions na. Okay? So iba yung mga formula doon. So dito tayo one dimension lang muna. Okay, so motion is very important. At bago tayo mag-aral niyan, kailangan alam muna natin yung mga dapat natin sukatin. Okay?
So, dito kasi sa physics, mahalaga yung mga measurements. So, una, pahabiawan muna natin yung scalar quantity, tsaka vector quantity. Kunyari, may nakita na ba kayo na, ito no, scalar quantity muna. Scalar quantity is quantity na walang direction, pero meron silang sukat. Katulad ng time, guys. So, may nakita na ba kayong time na pumupunta sa south, o pumupunta sa north, pumupunta sa east? Diba? Wala, di ba? Pero alam natin na yung oras ay nagpo-flow. So, meron tayong seconds, yan, time passes by. So, umiikot-ikot yun, di ba? So, time passes by, pero walang direction. Walang north, south, east, west. Ganon. So, ibig sabihin, pagka ganyan yung mga sinusukat natin, scalar yan. So, it doesn't have direction. But, we know that we have a certain measurement of how many seconds, how much time has passed by. So, scalar quantity. Ano pa yung mga sample na scalar quantity? Volume, okay? Density, speed, okay? Hindi yung sabon, hindi yung babad, no? Ano yan? Yung bilis, okay? So, mamaya papaliwanag ko kung bakit iba siya sa displacement, no? Ay, sa velocity, alright? So, mass and energy. These are scalar quantities. They have magnitude, but they do not have direction. And then, on the other hand, vector quantities are quantities which we measured and they possess, ayan, meron tayong direction. Okay. Sa dyan, pwedeng nakasulat papunta ng norte, pwedeng hindi naman nakasulat. So, implied at saka explicitly defined. Okay. Yung mga explicitly defined, sinabi mo, due north, due south. Pagka implicit, common sense, di ba? Yon. So, merong direction, may magnitude at may direction. Sample force. Intulak mo, pupunta dun. So, yung magnitude, gaano mo kalakas itinulak. Saan papunta? Papunta dun. Ibig sabihin, yung force ay vector. Okay, ngayon, yung acceleration, sabi nga ni Newton, hindi gagalaw yung isang bagay kung hindi mo tinulak, di ba? So, yung acceleration ng bagay papunta dun, yung paggalaw niya papunta dun, gaano kabilis yun, no? Yan. So, kaya, merong interaction ng force. Okay? So, dahil may interaction ng force, itong si acceleration ay vector yan. Okay? Ngayon, si velocity, kaiba siya sa speed, no? Kasi dito sa velocity, ano yan, meron ng direction. Kunyari, ganito, 200, ang aeroplano ay lumilipad papunta sa norte, yan nang may bilis na 240 kilometers per hour. So, yung statement na yon, the plane is flying due north with an average velocity of 240 kilometers per hour. So, meron na kasing direction na involved. Kaya hindi mo siya pwede sabing speed lang. Velocity na siya. Okay, so, and then, yung momentum, yan kasi, pag tinignan mo yung formula niyan, mass times velocity. Yung velocity ay vector. Okay? So, meron direction. Ibig sabihin, si momentum ay vector. Si weight. Si weight kasi, yung weight kasi natin directed towards the center of the earth. Okay? So, pag tinignan natin yung formula, weight is equivalent to mass of the object times the acceleration due to gravity, and that is directed towards the center of the earth. So, vector yan. Kasi acceleration is vector. So, towards the earth, may direction. Towards the center of the earth, may direction. Kaya, weight is vector quantity. How about displacement? So, si displacement po ay vector at si distance ay hindi. So, next. So, anong pagkakaiba nila? Iba nga po ng distance sa displacement ay, ang displacement, mula lang siya sa initial position hanggang sa final position. Okay, ang distance, yung paikot-ikot, yung sukat nung kung gaano kadaming nagpaikot-ikot. Pero dito, ang displacement ay yung initial at final position lang. So, katulad dito, kunyari sa court, okay, si Lebron. So, ito, yung court natin, basketball court ni Lebron yan, okay? So dito, mula siya sa point A, papunta, nag-travel siya sa point B, na ang layo ay 10 meters. Okay? Ngayon, mula point B, nag-travel pa siya papunta dito sa point C ng 20 meters.
Alright. So, ang total distance na na-travel ni Lebron ay 10 meters plus 20 meters. Alright. So, 30 meters lahat yun. Diba? Yun ang distance. Pero ang displacement, according sa definition, initial position na point A, papunta siya sa final position na point C. So, yung directed distance na yan, yung straight line na yan ang dapat nating sukatin. Okay? So, paano mo susukatin yun? Kailangan mo na si Pythagoras. Okay? Si Pythagorean theorem. Okay, paano ba gawin si Pythagorean theorem? So, displacement, D, with an arrow, is equivalent to square root of, yan, etong leg na to, or A squared plus B squared. Okay. So, kukuhanin natin siya. So, displacement with an arrow is equivalent to the square root of, yan, so 10 squared plus 20 squared, which is, displacement is equivalent to the square root of 500. Okay. So, hindi equal. So, dito, at this point in time, ay hindi equal. So, kung pwedeng, yan, so meron discrepancy, no? Kasi dito, yung total distance ang tinanong natin, yung una. Pero dito, sa displacement, yung straight line lang. So, magkaiba sila. Okay? So, ngayon, kunyari, isa pang example, no? Si Lebron pumunta dito mula point A, point B. So, 10 meters na travel niya. Pumunta pa siya sa point C, 20 meters na travel niya. Bumalik siya sa, pumunta siya sa point D. Eh di plus 10 ulit. Di magiging 49 na travel niya. Bumalik siya ulit sa point A. So, plus another 20 meters pa. So, ibig sabihin, 60 na yung na-travel niya. Okay, paano yung displacement? Ang displacement niya ay 0. Kasi, point A to point A, walang distance, walang ano yun, 0. So, yun. Ang displacement dun sa ay iba-iba. Kasi dito nga, ang mahalaga lang ay initial position at final position. So, dapat ay maintindihan nyo yan, ano. So, kasi, yan ang magiging lifeline ninyo sa pag-study nyo ng physics. Tandaan nyo yan. Okay, so, start na tayo sa motion. So, yan na nga, no? Katulad ng nangyari kanina, si Lebron nag-travel. So, kunyari ikaw, papasok ka sa school, no? So, kapag ka nag-back to normal na, face-to-face, okay? So, mula sa school nyo, papunta sa bahay. Mula sa bahay nyo, papunta sa school. Okay? So, there is a change in your position. Okay, umalis ka ng bahay ninyo eh. So, motion is defined as a change in position with respect to a fixed reference point. Okay? So, yun. So, umalis ka, ibig sabihin, di ba, malayo yung school nyo, di ba? So, yung layo na yun, yung measurement ng layo na yun, tawag natin dun ay distance. Okay, mga kaibigan? So, it's the amount of length traveled. Okay? And ang measurement natin ay, ang standard ay meters. Okay? Ganun yan. So, ngayon, gaano ka kabilis? Ano kasi, no, sa mga may kotse, kasi kami padjak lang eh. Minsan nakapaapa eh, ay nakalakad lang eh. Di ba? Sa mga may kotse, mabilis niyong malalaman yung speed ninyo, di ba? Pagtingin nyo lang sa dashboard, sa speedometer, ay alam nyo na. So, sabihin natin na 10 kilometers per hour ang takbo ninyo. Okay, o kaya sa may mga motor, di ba? Pero, kami, mga tantyameter lang ang gamit namin. Tantyameter para hindi ka malate, no? Kailangan umalis ka ng maaga, at saka kailangan medyo alam mo kung gaano ka kabilis naglalakad. No? So, yun ay mahalaga para malaman natin yung speed. So, speed is the measure of how fast an object is moving. Hindi po pwedeng sabihin mo lang na napakabilis or napakabagal. Kailangan mo ng panukat. So, isa nga sa mga panukat na yan ay yung speedometer at huwag gagamit ng tantyameter. Alright, so, kunyari mula sa school at yan, syempre, kapag nag-ano ka, hindi ka nagmamadali, pwedeng ano lang, di ba? Pero kapag yung nagmamadali, kailangan mong bilisan. So, ngayon, kailangan natin ng concept ng time. Okay? Kasi kunyari, malilate ka na, di ba?
So, konti na lang yung oras mo. Bibilisan mo ba o babagalan mo? So, ito itong mga bagay na to is kailangan nandun sa formula natin. So, yan. So, interval of motion. So, time can be used to measure the interval of motion. Gaano katagal ka nang tumatakbo? Ilang oras na ang lumipas mula nung umalis ka sa bahay ninyo at ang takbo mo ay 10 kilometers per hour. Gaano nakahaba ang na-travel mo. So, yun ay kailangan natin pasukan ng concept ng time. Next. So, yan. So, walking from your home to school. Okay? So, lagi ko yung ini-example kasi, di ba, minsan nga, malapit kang bahay, nag-delay pa eh. Hindi tumatakbo. So, di ba? So, next. Yan. So, hindi nga po pwede sabihin natin na sobrang bilis lang or sobrang bagal mo naman. So, kailangan meron tayo formula na kung tawagin ay formula ng speed. Ayan. So, speed is how fast you are moving, di ba? So, distance, gaano kalayo over time. Okay, kunyari, ang school nyo ay 3 kilometers magmula sa bahay ninyo. Paano mo nalaman, sir? Eh, di na-google ako, di ba? Google Map, okay? So, and then, gamit ka ng relo, ilang minuto yung lumipas nang makarating ka sa school nyo. So, ipag-divide mo yon. Okay? Ayan. So, pag na-divide mo siya, makukuha mo yung speed. So, pwede mo sabihin na 10 kilometers per hour, 5 kilometers per hour. So, depende dito sa sagot na to. Okay, how far you have traveled? Okay? So, dito naman, alam mo yung speed mo eh. Okay? Alam mo yung speed mo. Kunyari, naliligaw ka. Pupunta ka ng Lukban, Quezon, naliligaw ka. Okay, so, kasi, ang layo eh, di ba? Pero, pag tinitingnan mo yung motor mo, yung dashboard, ang takbo mo ay 60 kilometers per hour. Okay? Ngayon, ilang oras ka na nagta-travel? So, i-multiply mo yun, papag-multiply mo yung dalawang yun, alam mo na, yung total distance na travel. Alam mo kung lampas ka na o hindi pa. Di ba? So, next is yung time. Time naman, parang, kunyari, nakatulog ka, no? Pero alam mo yung layo, okay, ng dalawang lugar. Kunyari, nakasakay ka sa bus, sa Lili, Lucena Lines. Alright, so umalis kayo ng Manila, Tulukban. Yan, kasi diretso yung biyahe nun eh. Okay, so, alam mo yung distance nun. So, 207 kilometers. Okay? Ngayon, alam mo yung speed ng Lili. So, alam mo, makukompute mo ngayon yung time. So, huwag gagamit ng pantsometer ha. May formula. Yung iba kasing bata parang ganun yung sir. Bigay na lang yung sagot, no? Pantsometer ang ginamit nun. O kaya, matalinaw. Tumingin sa walang solution, di ba? So, kailangan mayroong solution ka at huwag pantsometer. Okay, so, sabi ko nga, speed is scalar quantity at yung ating velocity ay hindi ay vector. So, magkaiba sila. So, dito, velocity, yun, with an arrow is equivalent to d, yan, over t. Yung d dito is displacement. So, dapat ka na may arrow. Lagyan natin ng arrow. Yan. Alright, next. So, may concept naman tayo na tinatawag na average velocity. Ngayon, minsan, bumabagal ka. Minsan, bumibilis. Okay, so, minsan, ang initial velocity mo, mabagal. Minsan, bumilis. So, naging final velocity mo, mabilis. So, average, i-divide mo lang siya sa 2. Okay? So, average velocity is VI plus BF all over 2. Yan. So, ito siya. Ngayon, dahil nga, yung displacement na binigay natin formula ay mayroong kinalaman sa initial at final position. Okay? So, ang x sub 2, yan ang magiging final position mo, minus x sub 1, yan ang initial position mo, all over t sub 2, which is yung time, kung kailan ka nandun sa position na yon, at saka ito, t sub 1. Okay? So, yan ay yung average velocity. So, tatlo ang ating formula. Ito. So, average velocity, although is equivalent to displacement over time. Tapos yung next. And then, ito.
Alright. So, yung tatlo na yan, isang concept lang yan, average velocity. Pero pwede kang mamili ng formula na gagamitin mo depende sa mga given. Okay? So, nasa iyo ang choice kung paano ka mag-solve. Alright. So, next is acceleration. No? Sabi ko nga pwedeng bumilis ka o bumagal. So, there is a change in velocity. Ngayon, kung nakikipagkarera ka, okay, si motodeck, no? Boom! Ayan, no? So, pag accelerate ni motodeck, di ba? Mayroon na siyang change in velocity doon per unit time. So, minsan, sa mga GoPro, tsaka yung mga, actually, yung mga phones natin, mayroon yung tinatawag na accelerometer. Okay? Nami-measure yung kung gaano kabilis yung kalakas yung acceleration mo. Okay? Meron tool para dyan. No? So, sabi nga, ang formula ay ang concept is change in velocity per unit time. So, sundin lang natin yon. So, acceleration A is equivalent to change in velocity given by delta V all over delta T. Alright. So, ngayon, papasok natin yung concept nung change in velocity. Final velocity minus initial velocity all over time. Okay, ay the acceleration now is equivalent to final velocity minus initial velocity all over time. Okay, ganyan tayo mag-derive ng formula. Out of the concept, hindi out of the blue. Okay? So, yun, no? So, ngayon, kung matatandaan nyo yung formula kanina, ayan, so mag-derive tayo dyan. So, kunyari, alam mo yung acceleration, pero ito lang yung binigay na formula. Paano? So, derive natin si final velocity. So, depende. Dito kasi sa formula na to, marami ka na pwedeng makuha dyan eh. So, pwede mo na makuha si initial velocity, pwede mo na makuha si final velocity. So, depende sa'yo. So, dito, kunyari, hanapin natin si final velocity. So, cross-multiply. Pag cross-multiply mo ng time sa magkabila, magkakaroon ka ng final velocity is equivalent to VI plus acceleration times time. Okay, so wag saluhin ng formula. Saluhin ng concept. Okay, ngayon, kung sobrang dami na sir ng formula na pwede ko bang ilista? Okay, yung iba kasi, the teacher na mabait is allowed, no, na magdala ng index card. Doon nakasulat ang formula. Meron namang iba na, di ba? Na mahirapan ka talaga. So, depende, no? So, sa akin kasi, open notes. Open notes na nagkakamali pa, di ba? So, ganun nga, no? Mahirap nga kasi intindihin yan. So, sana, kapag napapanood nyo itong mga video na to, ay maintindihan ninyo. So, para hindi nyo nadanasin yung mga hirap na dinanas ko. Okay, so, para, kumbaga, matatawid nyo ang inyong senior high school days at ang inyong college days na hindi kayo nagiging 5. Okay? At hindi kayo uulit. Hirap kayong umulit, no? Mahal na at nakakahiya pa, o, di ba? So, itong video na lang ang ulit-ulitin mo. At least, pag naulit-ulit mo to, maintindihan mo lahat. Next! Alright. So ready na tayong mag-derive ng formula mula dun sa mga concept ng average velocity. So, tandaan natin, no? Yung binigay kong formula kanina. Ito, average velocity is equivalent to VI plus VF all over 2. Alright. Ngayon, di ba may na-compute tayo na formula para sa BF? Okay, substitute lang natin dito. So, pag substitute natin dito, charang average velocity is equivalent to VI plus, eto kasi, yan, yung formula na yan. Ito yan, so final velocity yan. So, pasok lang natin dito, VI plus 80, yan, all over 2. Ngayon, simplify natin yan. So, ngayon, dito, average velocity is equivalent to 2VI all over 2 plus AT all over 2. Okay, ngayon, 2 over 2, cancelled out yan. Okay, so, magiging, pwede natin siyang i-simplify. So, average velocity is equivalent to VI plus A times time all over 2. Alright. Ngayon, remember nyo yung ating another formula for average velocity.
yung displacement all over time. So, equate natin dito. Kasi sabi ko nga, isang concept lang yan. Okay? So, kung pareho lang yung sinasabi sa formula, saka dun sa iba, kung sinabing equal, pwede bang palitan? Ang ipapalit mo lang ay yung mga equal term. Kahit magkakaiba yung mga formula niyan. Basta equal. Pag equal sa concept, equal yan. Okay, so, yung iba kasi, nahihirapan magpalit-palit ng formula kasi hindi nila sa ulado yung concept. So, sa uluhin yung concept para alam mo kung pwede mong ipalit or hindi. Yung iba naman, palit ng palit, hindi naman pala pwede. Di ba? So, kailangan yung ano lang, fit sa concept. Okay, so dito, ayan na nga, distance all over time is equivalent to, displacement pala, all over time is equivalent to VI plus AT all over 2. Okay? So ngayon, pwede nating i-cross multiply si time. Both sides. So, displacement is equivalent to VIT plus AT squared all over 2. Okay, so, ngayon, since displacement yan, natandaan nyo ba yung x sub 1, x sub 2 natin? Finite position sa initial position. Okay, so, isa-substitute lang din natin yan para kay D. So, x sub 2 minus x sub 1 is equivalent to VI times time plus acceleration times time squared all over 2. And then, transpose natin si x sub 1 sa kabila. So, yung final position or final displacement na travel ng isang object ay x sub 2 is equivalent to x sub 1 plus DIT times acceleration t times time squared all over 2. Yes, natapos natin. Ang galing, di ba? So, pero hindi pa. Kailangan natin ay mag-practice tayo. Di ba? Kasi nga sabi, practice makes you better, no? Minsan practice ka ng practice, parang walang nangyayari. Actually, nung mga unang taon ko, kasi kami noon, 4th year lang, di ba? Hanggang 4th year. So, wala kami kasi nung KK na yan, no? Kasi ngayon may grade 12 na. Kasi kami noon hanggang grade 10, pero yun yung 4th year, no? Hirap na hirap kami dyan. Totoo lang. At saka yung teacher namin, puro Naruto lahat ng yata ang alam mong tuturo. Hindi, yung teacher ko, iba, nagtuturo naman yun. Kaso 15 minutes bago matapos yung klase, saka pa lang siya nagtuturo. Oo, totoo yun. Okay, kasi iba-iba yung mga teachers di ba? So, ngayon, practice kita at dahil nga may worded problems tayo, kunyari, nagdadrive tayo ng Ducati. Boom, boom. Ako kasi, ang dinadrive ko lang Rusi. Si Knight. Okay. Pero, ano naman yun? So, kumbaga okay lang siya. Okay, so, kapag nagdadrive ka ng motorcycle, kunyari, itong problem na to. Charan! So, a motorcycle is heading east through the small city called Lucena. So, it accelerates after he passes the signpost, marking the city limits. Alam yung acceleration niya. His acceleration is constant. Okay? So, yung mga ganyang bagay sa mga worded problem ay kailangan na pakatandaan mo, no? At ang value daw ng acceleration niya is 4.0 meter per second. And that is yun, nung magsimula yung measurement ng time, t equals 0. Ayan, so nasaan siya? Nung nagsimula mo siyang tingnan. Nung nagsimula mo siyang i-observe. So 5 meters east of the signpost. And nung time na yun, bigla niyang hinarurot. So then nag-towards the east na siya. Okay, ngayon, ang velocity niya ng mga panahon na yun is 15 meters per second. Yun lang yung problem. Okay, di ba? Ngayon, ang tanong sa'yo, eto na, pinapahanap na ngayon kung nasan yung motor. Di ba? So, find the position of and the velocity of the motorcycle. Ay kung sobrang bilis nun, nakita mo pa kaya yun. Di ba?
So, hanapin natin kung makikita pa natin at saka kung talagang tunay na pwede bang tumakbo yung motor ng ganito kabilis. Okay? So, di ba? So, kita mo ilan lang yung ibigay sa'yo pero parang ang hirap ng problem, pinapahanap ko nasa na yung motor. Find the position. So, and then, where is the motorcycle when the velocity is 25 meters per second? So, yun yung dalawang problems natin na isosolve. Okay? So, kayo matakot, no? I-solve na natin siya. So, ngayon, ang technique ko dito is identify mo muna yung problem. Identify mo ano ba naintindihan natin sa problem. So, the statement of the problem tells us explicitly that the acceleration is constant. So, kaya yun ay pinaka-emphasize ko kanina. Okay? So, ngayon, ang gagamitin natin is yung constant acceleration. Yung mga equation na nag-i-equate ng or nagsasolve ng mga bagay na mayroong constant acceleration. So, ito yung mga available na data. Okay? So, acceleration, ang description niya is constant. Ngayon, ang gagamitin natin variable para dyan is AX at may value siya. So, 4 meter per second squared. Ngayon, meron tayong initial position, no? X sub 1. Constant yun, hindi nagbabago. Okay? Unless inilipat mo yung signpost. Bakbakin mo yung poste. Diba? So, nasaan daw yung X sub 1? 5 meters away from the signpost. Papuntang east. Okay? Ngayon, velocity. Ngayon, yung velocity natin is changing kasi nga may acceleration tayo. Okay. So, B1. BI. Ang value ng BI is 15 meters per second. Initial time, T sub 1 or T sub O, that is 0 seconds. And then, final time after, yan. So, hindi naman bumibilis yung takbo ng oras, di ba? So, ibig sabihin, yun. So, pag bumibilis yung takbo ng oras, iba na yun. Relativity na yun, di ba? Or bumabagal. So, final time, constant yan. Binigyan tayo ng 2 seconds. At binigyan tayo ng isang final velocity na 25 meter per second. Okay, ito lang yung mga gagamitin natin. Okay, ngayon, punta na tayo dun sa diagram. Okay, ito ang diagram. Okay, so yan siya. So, alamin mo, no? I-drawing mo, no? Kaya nga tayo may tinatawag na may mga free body diagram. Okay, so next. So, ito yung drawing natin, ano? Okay. So, una, yung motor na Ducati ay yan, yung signpost, yun yung magiging origin natin. So, X sub 1 natin is 5 meters away from the signpost. At ang initial velocity sa mga oras na yan is 15 meter per second. Okay, ngayon, ang acceleration daw is 4 meter per second. Ngayon, syempre, lumipas yung oras. Diba? After 2 seconds, ano na ang bilis or gaano na kabilis ang ating motorcyclist at nasa na siya or gaano na kahalayo yung na-travel niya. Okay? So, dahil hindi naman sinabi na huminto na siya after 2 seconds, ibig sabihin tuloy-tuloy siya sa pagmamaneho. So, darating yung point na magiging ang speed niya or ang velocity niya ay 25 meters per second. Okay, at hahanapin natin kung gaano nakalayo ang na-travel nitong motorcyclist na to. Bawal gumamit ng tanggameter. Okay? So, ang formula natin ay okay, so we can execute, no? So, yan. So, pipili ka. So, kailangan nakalista na yung mga plano mong gamiting equation. Okay? So, ako, ang personal kong atake sa mga ganito is yung pinaka-main formula. So, at yung, dahil alam ko na di ba may acceleration ako. Mayroon akong initial velocity, meron akong initial position, meron akong time. So, yung pinaka-main formula ang gagamitin ko. So, yun yung x sub 2 is equivalent to, yan, x sub 1 plus bit plus 1/2 ax times t squared. Alright. So, bakit yan? Kasi nandyan na yung initial position, nandyan yung time, at nandyan yung acceleration, nandyan din yung initial velocity. So, kompleto yan.
So, huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano at huwag ka nang mag-tantiometer. Isalpak mo na dito. So, kasi given naman lahat. So, yun yun, ano. So, paggamit kasi ng mga equation, palinawan lang din ng mata. At kapag alam mo na nandun naman lahat yung mga hinahanap mo, yun na yun. Diba? Minsan kasi, given na dun sa problem eh. Okay, huwag mo na pahirapan sarili mo. So, which gives us the position x sub 2 as a function of time. So, yan. So, pag sinubstitute natin, okay, dyan sa formula na yan, x sub 2 or the final position of our motorcyclist is equivalent to x sub 1. Okay, anong value ng x sub 1? 5 meters. Alright. So, yan. So, substitute mo dyan. Plus, yung VI, which is the initial velocity times time. Ano daw yung initial velocity? 15 meters per second. Salpak mo yan dyan. At yung 2 seconds, yun yung time. Kung hinahanap mo kung nasa na ba to, nasa na ba siya. Plus 1/2, 4.0 meter per second squared. That's the acceleration of our motorcyclist. At yung time ulit. So, squared natin siya. So, kapag in-execute mo yan, x sub 2, charan, it became Coco Clutch. 43 meters per second. 43 meters, sorry. 43 meters lang. Okay. So, away from the signpost. Okay. Meters per second. Ayan, no? So, ganun siya. So, ngayon, gano'n na ito kabilis after 2 seconds? Okay? So, gano'n na kabilis after? So, ibig sabihin, final velocity. Okay? Or the velocity after 2 seconds. So, kaya tinatawag natin final velocity. So, ang formula natin is, okay, BF is equivalent to BI plus A sub x, okay, acceleration in the x direction times time. Then, substitute the value. Okay, meron pang ibang mahirap na formula dyan, pero ba't mo papapahirapan ang sarili mo, di ba? So, BF, or the final velocity, is equivalent to VI plus AX times time. So, substitute ulit tayo. Okay, so, BF is equivalent to 15 meters per second plus 4 meter per second times 2 seconds. So, pag sinod mo yan, taran! So, 23 meter per second. So, bumilis siya. Mula sa 15 meters per second, bumilis siya at maging 23 meters per second. Okay. Ngayon, next. Isang part ng problem, no? Gaano katagal ang hihintayin or ilang minuto, ilang segundo ang lilipas bago maging 25 meters per second ang bilis nitong ating motorcyclist. So, merong mahirap na solution dyan, pero doon na lang tayo sa madali, no? Simple solution is mula doon sa formula na BF is equivalent to BI plus AX squared, AX squared tuloy, times time. Yan. I-derive natin si value ng time. Okay? So, transpose mo si BI papunta sa kabila. So, BF minus BI and then divide both sides by AX. Makikita mo magka-cancel out dito yan. So, meron na tayo na formula ng time. So, the formula for time is equivalent to BF minus BI all over A. So, substitute natin. So, charang substitute. 25 meters per second minus 15 meters per second all over 4 meter per second squared. That is equivalent to time, and time is current begin to occupy 2.5 seconds. So after 2.5 seconds, may hit niya yung velocity na 25 meter per second squared. At dahil alam na natin yung value ng time, pwede nating malaman kung nasaan si motorcyclist after 2.5 seconds. So, step by step ang pag-solve ng problem, mga kaibigan. At huwag lang kayong kakabahan. Okay? Huwag lang malilito. Okay, so balik tayo sa main equation. X sub 2 is equivalent to x sub 1 plus BIT plus 1/2 AX times T squared. Alright, so substitute the values. We have 5 meters para sa ating x sub 1 and then 15 meters per second para sa ating initial velocity. At ang ating time na gagamitin ngayon ay 2.5 seconds
plus 1/2 of the acceleration, which is 4 meters per second, times 2.5 seconds squared. And charan, after 2.5 seconds, 55 meters na ang natatravel ng ating motorcyclist. So now, we are going to summarize, no? So we found out that, ayan, so, yun nga, noong 2.5, 2 seconds na ang lumilipas, so nalaman natin na 43 meters away from the signpost na at ang velocity nitong si motorcyclist natin na ang gamit ay super Rusi, super Ducati pala, ay 23 meter per second. Alright, so dahil nga hindi siya bumabagal at siya ay may constant acceleration na 4.0 meter per second. So, after quite some time, ma-reach na yung speed or yung velocity na 25 meter per second sa loob ng 2.5 seconds at makakapag-travel siya ng 55 meters. Alright, so that concludes the problem solving. Ngayon, ang dapat naman nating malaman ay kung kaya ba ni Super Rusi, ni Super Ducati na tumakbo ng ganyang kabilis. Okay, so mula sa 15 meters per second, okay, pwede natin kasing ano yun, i-convert, no, yung 15 meters per second sa kilometer per hour. Okay, para alam natin. So pag convert natin, 54 kilometer per hour yan. Okay, so 50. Ay Ducati yun. Si Rusi nga, kaya nga niya yung 54 eh. Diba? Per hour. Ngayon, bumilis pa siya. So naging 23 meters per second. So pag convert mo yan, that's 83. So nag-o-80 na. Okay? So kaya pa ba? Kahit si Rusi, kaya yung 80 eh. Diba? Eh, hindi pa doon. So nag-accelerate pa siya. Bumilis pa siya. So bumilis pa siya ng hanggang 25 meters per second. So ngayon, convert natin. So 90 kilometer, nag-90 na siya. Eh Ducati yun. So walang-wala yung nabenta 90 kilometers per hour. Walang-wala yun. So minsan nga, nag-150, nag-200, nag-300 pa itong mga motor na to eh. So, wala yun. Ibig sabihin, kayang-kaya. So, ibig sabihin, ang result natin is bounded sa reality, no? So, sana ay naintindihan ninyo itong lecture na to. And kung may mga tanong kayo sa mga lectures na to, ay paki-comment nyo lang sa baba, no? At saka, kung gusto niyo makakuha ng mga nitong copy, nitong lectures, is PM nyo lang ako and then sasend ko sa inyo yung PowerPoint. Minsan, ipinopost ko yung PowerPoint at saka yung mga slides sa SlideShare. Okay? Nandiyan naman yung link sa baba sa channel. Paki-visit nyo na lang yung mga links, no? Nung dito sa The University. Makikita nyo naman doon na nakapost yung ating mga ginamit na materials, no? Wala nga lang yung mga transition kapag ka nag-upload kami kasi masyadong lumalaki yung mga bytes, hindi kinakaya. Okay, so yun nga guys, at maraming salamat sa inyong pagtutok dito sa The University. Alright, at huwag natin kalimutan ang pag-click ng subscribe button, okay, at pag-hit ng notification bell para lagi kayong updated sa mga lectures na ginagalog ko na para lalong maintindihan. So, hanggang sa muli natin pagkikita dito sa The University. Bye-bye guys! Please like, share, and subscribe at magkita-kita tayo muli. Bye-bye!